So ayun guys, nandito kami ngayon sa Lingayen Beach o Lingayen Capital guys, Pistay Daya 2023. Alright guys, expo po ito. Kaya tingnan natin, ang daming tao ngayon dito guys. Oh, kita nyo naman. So pagpasok pa lang guys ay makita mo na tong ilaw ng expo guys. Ito yung trademark kapag may expo na dito sa Lingayen. Alright guys, at marami po tayong mabibili dito guys, katulad ng mga furnitures, mga upuan guys, nagkagandahan. Yang mga produkto na yan guys ay ginagawa ng iba't ibang bayan dito po sa Pangasinan, at yun po yung bidang-bida dito po sa expo ng Lingayen guys. Alright, at makita po ninyo yung mga handicraft, nandyan din po guys, at maraming namimili ng mga turista guys. Maraming mga pasalubong katulad ng sombrero. Alright guys, yung mahal ko, tingnan nyo po, may tinitingnan po siya na mga items. Alright, kita nyo po mga bag, napakarami po dito guys, at nakita ko po itong kalabaw na itim. Alright, yan po yung mga pangunahing produkto dito po sa Pangasinan at sa iba't ibang bayan dito po sa Pangasinan guys. May mga bag na gawa sa kamay. Alright, yan po yung bidang-bida dito po sa expo. At makita po ninyo, napakarami ding mga keychains na mabibili po dito, pampasalubong po. Lalong-lalo na ngayon guys, magbabalikan na sa trabaho, pampasalubong sa mga katrabaho guys. May mga pamaypay na napakaganda at bag. Kita nyo naman yung bag guys. Gawang Pangasinan po yan guys. Kitang-kita po, napakaganda at the best po. At isa sa trademark ng Pangasinan guys, itong watchtower na matatagpuan po sa Bulinaw guys. Binida po nila dito sa expo guys yung mga trademarks ng kanya-kanyang bayan. Alright, yan po ay matatagpuan po yan sa Bulinaw. Alright guys, napakaganda yung mga pailaw. At sa San Carlos naman guys, yung kanilang pangunahing produkto po dito sa bayan ng San Carlos City ay mangga. Alright, kaya may nakadisplay po dyan ng mangga guys. Napakatamis na mangga yan. At dito naman po sa bayan po ng Alcalang, pangunahing produkto po nila doon ay mais. Alright, at pag-alaga ng kalabaw. Sa katunayan guys, nakita ko po sa gilid itong kalabaw guys. Oh, replika ng kalabaw. Mamaya iuwi natin yan guys. Alright, kita nyo naman, napakalaki na kalabaw yan. At dinisenyo po yan para sa mga turista. At syempre guys, hindi rin magpapahuli ang Dagupan City na kanilang ibinida ang kanilang produkto, which is yung bangus. Sa katunayan guys, nagkakaroon po ng taunang Bangus Festival. Alright, eto naman guys, napansin natin itong napakalaking talong, which is ibinida naman ito ng bayan ng Villasis, Pangasinan. Kapag sinabing Villasis, Pangasinan guys, dito po nagkakaroon ng taunang Talong Festival. Alright, kaya ang produkto po nila dyan ay pagtatanim ng talong. At ito naman guys, makita natin ito, hindi nila binuksan, which is yung Home of Fine Orchestras. Alright, hindi natin alam kung saang bayan ito guys, pero comment po kayo kung alam po ninyo guys. At ito naman sa Bani, Pangasinan, ang kanilang ibinida ay ang kanilang pangunahing produkto, which is yung pakwan. At nakita natin sa gilid yung napakalaking pakwan. Ang sarap sigurong tikman yan guys. At kanilang nilagay din po yung mga betches po nila dito guys, na matatagpuan po sa Bani, Pangasinan, which is located sa Western Pangasinan po yan guys. Alright, kaya hindi namin napigilan ng aking asawa na magpa-picture dahil maganda po yung pailaw ng Bani. Alright, at bidang-bida din guys yung produkto na gawa sa Labrador, Pangasinan. Alright, which is yung mga bagoong, asin, handicraft. Napakaganda po yan guys. At dito naman sa Binmaley guys, makita po ninyo yung pag-aalaga ng mga isda, which is yung mga lumilipad na isda. Alright, yan po yan sa Binmaley, Pangasinan. At dito naman guys sa Agno, Pangasinan ay biniyadadan nila ang kanilang Home of Umbrella Rocks. At marami pong nagaganda ang mga beaches po dyan. Dyan din matatagpuan yung White Sand Beach, which is located sa Abagatanan guys. Pasyalan po ninyo yan guys, napakasarap pumaligo po dyan. Dyan din po yung Payong na Bato o yung Umbrella Rock. Alright, dyan po yon sa Agno, Pangasinan. Makita po ninyo, napakaraming mga beaches po yung kanilang ibinida diyan. At makita po ninyo, yan po yung kanilang logo, napakaganda. Syempre guys, Pangasinan po yan.
At ito naman guys, ang pangunahing produkto na ibinida ng bayan ng Infanta, Pangasinan guys, which is yung pangingisda. Syempre the best po yan. At sa bayan naman ng Binalunan guys, ang kanilang produkto ay yung mga pampasalubong guys. At yung longganisa, napakasarap po yung longganisa po nila dyan guys. Syempre dito po sa Expo, hindi po mawawala yung mga kainan. Napakarami pong kainan po dito guys. Pag nagutom ka sa pamamasyal po dito, ay marami kang pagkakainan. Basta may pira ka lang guys. Kita naman, maraming tao dito guys. At siyempre, ito yung mga tao na nagutom sila sa kanilang pamamasyal dito po sa Expo Lingayen. Kaya nandito sila sa Food Trip House. Alright. Napakarami po yung mga pagpipili ang mga pagkain dito. Siyempre nakita natin ito yung trending din na shawarma. At yung paborito natin, siyempre bibili tayo dyan mamaya guys para matikman natin yung shawarma. At may mga nagtitinda din dito ng pizza guys. Kita na naman. At napakaraming tao. So hindi rin magpapahuli guys ang bayan ng Kalasyaw, which is yung kanilang ibinidang produkto ay yung puto. Puto Kalasyaw. Napakadabis po yan at napakasarap. Siyempre may mga bayan pa rin na nag-umpisa pa lang na mag-design ng kanilang mga ibibidang produkto dito sa Expo Lingayen. Alright. Napakarami pong namamasyal po dito. At ito naman guys, Municipality of Manaoag, wala pa silang mga produkto na ibibida. Siyempre nagdi-design pa sila guys. Siyempre bidang-bida din po ang bayan ng San Fabian na ang kanilang pangunahing produkto na nakalapag ay yung mga pinatuyong mga isda guys. Alright, dried fish. Alright, dito po matatagpuan po yung napakasarap na mga isda na pinatuyo. Alright, yan po yung mga napakasarap po yan. Kaya dabis po yan kapag tag-ulan. Siyempre, mapapakain ka ng marami dyan. Pag yan yung ulam mo. Siyempre, ang bayan naman ng Lingayen, which is dito po yung capital po ng Pangasinan, ay ang kanilang produkto dyan ay bagoong. Dyan po nagmumula po yung napakasarap na bagoong guys. Dito po sa bayan ng Lingayen. Alright. At asin yung kanilang produkto po dyan guys. Kita nyo naman yung kanilang produkto. Alright guys, syempre nakakita tayo ng upuan dyan at pagod na tayo sa pag-ikot kaya maupo muna tayo guys. Alright. At dito naman guys sa Municipality of Orbis Tondo, ang kanilang pangunahing produkto ay yung pag-aalaga po ng isda, catfish. Alright. Kaya hindi pa nila inano yan guys, binuksan dahil nag-prepare pa lang sila. Kaya napakadabis po yan. Dito naman guys sa bayan po ng Santa Maria, Pangasinan, ang kanilang pangunahing produkto na kanilang ibinida ay yung kabuti o mushroom guys, pag-aalaga or pagkukulture ng kabuti. Alright guys, nakakita din po ako dito, akala ko pagkain guys dahil napakaganda ng design niya. Pero shell pala na nilagay sa isang bilog na bola. Kita nyo naman guys yung mga handicraft na ibinida po dito at binibinta. Galing po yan sa Bulinaw, Pangasinan guys. At syempre bibili tayo dyan. Napakaganda yung mga designs po nila dito. Kita nyo naman guys. Gawang Pilipino yan guys. Gawang Pangasinense. Syempre maraming mga pasalubong na mabibili po dito guys. At napakasarap po yan dahil gawa po yan dito po sa probinsya ng Pangasinan. May mga nagbibenta din po ng suka. Purong suka po yan guys. At sausawan. The best po yan guys. Alright, pampasalubong. Siyempre dito lamang po yan sa Expo Pangasinan. Let's go! So hanggang dito na lamang po yung munting video na ito. Huwag nyo din pong kakalimutan suportahan ng aking munting channel, Winwin Kapanalo TV. Paalam!